Guys, baklasin natin yung evaporator niya. Ay, napasukan ng tubig dito sa may drain pan. Ito, nabaklasin na natin. Ayan, may langis sa loob. Malangis siya. Langis. At ipa-flashing gamit ang 141B. Ito 141B. Grabe langis. May salong tubig oh. Guys, binabak na natin. Narikihan natin. Guys, kinakarga na natin. Yan, R600. Kinakargahan na natin. Negative 1 yung ating karga. Negative 1. Negative 1. Negative. Karga natin.
Yelo na. Sulpuan na lang natin ilang araw.